Lubot sa mo. Mama, password na. Ngayon ako hindi nag-download. Yo! Mag-ano na, tapos mag-aalis tayo. Hello po. Luto ng pinakro. Pinakro. Middle Reyes, parang Jason, malakas ba epekto ng bagyo dyan sa lugar na? Wala po. Lumis po yung bagyo. Nagbago yung ano. Kumbaga di kami tinamaan ng bagyo. Nagkulit ka ito, ano? Ito yun. Okay na po kami dito. Ito kasi masarap lutuin pagkatapos ng ano, ng marunong ulan. Pinakuro. Tawagin sa akin pinakuro. Roel Perote, hello. Pinakro. Ginataang ano, nagatayan na saging saba. Hello, kung saan ano? Ma. Pit viewers, hello. Idilri, salamat naman at hindi na kayo kakabahan dito sa amin. Linis din sa buwan. Opo. Grabe. Kung di nagbago yung bagyo, grabe lakas. Kasi pinakita yung ano, nakita ko rin sa Facebook yung Masbate. Tsaka sa ano, Samar. Grabe yung ano, lakas ng bagyo. Katbalugan.
Ayun, Kalbayog. Dito ko yung Facebook, Kalbayog. Pero dito sa amin, lumikas ka agad yung mga tao. Nasa evacuation pa nga yung iba. Pinalabas Kuya Val Santos na matubang vlogger din siya. Naririnig ko lang po sa ano, yung Val Santos. Bakit po? Bernabe, Kuya daw, kumbanis. Lagi sila ingat kayo dyan dahil sa pagdating ng super bagyo dyan sa lugar yun. Dito sa Quezon City, Honda, ang ulan dito. Oh. Ano na po dito? Okay na po kami. Ma'am Bernabe. Buti nga lumis dito sa amin. Yung tinabahan ko, yung Masbate, tsaka yung ano, Samar. Kami dito, okay na. Safe na po kami. Kunting ulan lang po, tapos umangin din lang kunti. Sa Bicol po kami, sa Bicol. Kamsor. Sa Kamsor kami. Yung ibang mga naglikas, mga nagsibalikan na sa mga kanilang bahay. Sila papa, umuwi na rin. Ano po to? Ginataan. Gagataan ko. Pinakro. Ito yung turon, yung pinag-almusalan namin kagabi. Ay, ano? Kanina umaga. Tsaka pansit. Ito naman, gata. Tawagin namin pinakro. Saging saba.
Hindi kasi ko tinatamad akong magkain ng kanin ngayon. Binili ko ito kahapon. Kasi kala ko maluluto namin ito kagabi. Kaso mga busog, hindi na namin tinuluto kagabi. Hindi ito mga kapatid ko. May gata na kang dami nilo. Ano yun ba yung gata? Ito tayo sa kitchen. Ito yung gata na gagamitin ko. El caldero. Silent viewers, hello. Puno. Nalamad akong kumain ng kanin. Dami namang kanin. Kaso, parang gusto kong magano. Binakro. Kasi pag nagluluto ako ng pinakro, nilalagyan ko siya ng bawang sibuyas, pero pwede naman hindi. Parang gulay yung style. Pag-gisahin natin muli. Chilyo.
Sayang kasi ito pag lilutuin. Hindi naman na maluluto. Baka mahinog lang. Ayan. Ito rin gata. Tapos asin. Parang may pampalasa yung asin. Rocky Molina, parang di sa ano tayo. Ano po, pinakro. Pinakro po kaya Rocky. Saba. May wakan mo ang ano mi. Ma, saraan. Matanggal ko na itong mga ko. Pakasalang ko. Ito. Ha. Tabi. Tabi ka lang. Ano pa? Kunti pa.
salang na natin. Puno yung ano, kaldero. Wala sa kuha. Ito, Luz. Tanggalon ko na ito. Ito mo, Tol. Eduardo, Raimundo, Idol. Idol, patanong lang. Ano po yun? Yung damit na suot kasi ng asawa ko. Salyos yung nakalagay na apelyido. Ano yun? Damit po yun ng pinsan ko na sundalo. Yun yung damit nung class nila. Kakagraduate pa lang nung bali 2 taon na kakagraduate ng sundalo. Tapos binigay sa akin kasi sa asawa ko. Salyos po yun, pinsan ko po yun. Sundalo. Ngayon nga, nag-ano yun, schooling ng Scout Ranger. Nasa Bulacan siya ngayon. Pinsan ko yung Salyes po. Taga Bicol dito. Taga Sabi. Naniwala muna natin yung niluluto. Tanggalin ko yung sinarado ko dun sa ano. Ito. Tinatanong nila kung Salyes. Dito mo. Kasi nakita. Ito yung class ng batch nila. Makaragatas. Class 2022. Bunjing official Rio. Putol. Ito na yung niluluto. Punong-puno. Kuya Renilo, pinakro. Nilagyan ko siya ng sibuyas bawang. Pero pwede namang hindi lagyan. Optional lang naman. Paligdag sa lasa. Tanggalin ko yung mga harang sa bintana para lumiwanag na sa bahay. Grabe po ko. Parang wala. Patayin natin yung manok na isa. Hindi ko na nakikita. Wala ito manok. Tanggalin ko na. Wala nang bagyo. Yo, 11 viewers. Ram's Journey. Shoutout paring Jason Official Channel. Shoutout din po.
pencil pen. Para. Tandaan niyo ko yung adik anak. Padis. Yo. Salot tol. Tol salot. Ano po yung T6 natin? Ram's Journey. Nalagyan ko ng tanda. Mga nakatornilyo kasi yan. Para sa susunod, kung halimbawa may masamang panahon, salpak lang ng salpak. LCBA root Kapgutol. Ako ano ko? Legazpi. Community. At yun, kahit yun, siyempre, kahit kahapon yung mga, yung mga dito sa dito na, mga naglikas, kahit napagod tayo na naglikas o kaya nag-ayos ng mga bahay, hindi natuloy yung bagyo. Okay lang kaysa maglinis, kaysa magibaan ng bahay. Yan, ituloy ko muna to kasi pupunta pa ako dun sa
Yun nga, hindi pa nalilibing yung kamag-anak namin. Bukas pa yung last night na bago-bagong schedule. Ay, ano pala tol? Advance anniversary. October 4. Nagpunta mo sa number 1. Lag. Wala na yung ano ah. Nabulot yung ko ah. Hindi nyo lang. Ito ko rin. Number 1. Oh. Ano ganap sa inyo sa October 4? Wala pa akong ano tol, baka di ako makapag-attend sa ano, sa anib. May chapter dito sa amin na bago. Doon sa chapter ko, di na rin ako nakakapunta. Bali, gusto kong i-welcome doon sa ano, doon sa diyan sa amin, doon sa lugar ko kasi dito na ano lang ako dito. Ikapangasawa ko dito sa lugar na to. Kaso yung ano, yung COL ko ay yan, wala na yung COL ko. Yung certificate of legit. Salamat. Sa kabila. May tatanggalin pa ako sa kabila. Panlas. Ma. Tuloy na mo. Viewers.
Tapos yung mga tools, itinatago ko. Para pag ganito nga may ano, kalamig. Kabit lang. Ha? Balik na Hana. Ay, pagtanggala. Tayo. Ano? Pinirik. Pinirik. Pinita. Pauli na kaya ako nito. Hindi nalingawan. Si Bicol pala niya yan. Subato pala niya yan. Yan, tanggal na. Yun, tapos na magtanggal. Napakadilim pa sa loob. Noon pa lang kasi pagkagawa nitong bahay na to, wala siyang ano, ngayon nga yung grills. Tapos paano malagyan ng plywood, kasi sayang naman kung pabayaan ko yung ano, diba, lumakas yung hangin tapos mabasag yung sliding, napakamahal yan. Ano to, nung pagkabit nito, bawat isang bintana nasa 5,000. Ano, sabay-sabay ito. Natawad ko siya. Tinawaran ko yung nagkabit yan. Bali pumatak lang yan ng ano, ng 4,000. Pero ibang klase po yan na matibay siya na pagkagawa. Pero kahit gano'n na matibay, siyempre kailangan din natin na lagyan ng proteksyon na para di mataman. Paano kung may sanga na mapadpad? Makapal yan. Ako pumili nung ano yan, nung salamin. Kasi nung ginawa yan, nandun mismo ko. Nung ginagawa yan, napakakapal yan. Talagang siguro mga ano doon? Tawag nun. Tapos yung tornilyo yan, marami. Kaya dagdagan ko yung tornilyo. Tapos may release pa siya. Pag binuksan mo, di siya tumutunog. Di siya kumakadkad. Pag ini-slide. May ano siya, may gulong. May gulong na maliit. Tapos napaka-smooth. Tapos yung, itong bintana to sa lababo. Saka sa CR. Libre. Libre yung kabit niyan. Shoutout pa rin Jason, TV from
Real Calamba, Laguna. Shoutout po. Marlin Pasayan. Ayan, balikan natin yung binuluto. Asan naman? Tornilyo. Baka madalaw to. Balikan doon. Buksan mo na. Balikan natin to. Hindi inamot. Ilipat natin dito sa kawali. Kumukulo na pa rin. Luto na yung ilalim niya. Maganda kasi tulutuin sa kawali, sa kaldero talaga. Oh. May tumatawag. May tumatawag sa akin. Hindi kita masagot kasi nakalive ako eh. Doon ko sa ano, yung tita ko. Kasi manghihiram kami ng ano, manghihiram kami ng kaldero. Magkagamit niya bukas, last night. So, tinatawagan ako. Hindi ko masagot. Nakalive ako eh. Sarap. Napakasarap. Ito na yung pinakuro. Don't skip the voice idol watching from Signal. Shoutout sa inyo dyan sa Signal. Kamusta po kayo dyan sa ano? May sa Signal. Maulan ba? Ano po dyan? Yo. Yung pinakro ko. Nilipat ko sa ano, kawali. Kaldero sana masarap kasi parang may tutong kasi masarap yung tutong niyan. Pinakro.
Ipag niyo po magluto. Opo, maraming salamat po. Pag may lulutuin, tapos pag dito ako sa ano, si Ramkriton, pinaparo paborito. Bicolano. Daming mga taga Bicol dyan sa Signal. Luto na. Magtaon na kita. Na, kain na tayo. Rinam taring mabili. Hello po paring Jason. Ingat po. Opo, salamat po. Renato. Ito na. Umuusok-usok pa. Doon tayo sa lamisa. Mamay mo. Oh. Kutsarahan natin. Oh. Diba? Ano muna ako? Ingat muna ako sa kanin. Bukas muna sa kanin. Tulad ng gabi, nag-ano ko, nag-pineapple. Daming ang kanin. Kasi kagabi nandito sila papa at sila mama. Kasi kanina umuwi na. Nakapagsain pa ng marami. Yung anak ko lang ata kumain ito. Tapos ito, ulam namin kanina. Pupo. Ako kasi natulog. Gawa ng grabe yung antok ko na yung umiinom ako ng cetirizine. Grabe yung antok ko kanina. Taga-Iriga ako, idol. Taga-Iriga ako, idol. Pero nanay ko, taga-Bato rin. Warani Sadto, Rano. Amo. Kaya araw. Hello po paring Jason. Good evening and sa family mo. Opo. Ang may natamagkaon na yung pakaligaw. Binakro. Manari pang gabihan ko. Ito na yung ano, gabihan ko. Tigam. Kain po tayo. Karte. Dalawang sapad. Ang amo tol. Sarap nito tol.
Kain, tol. Nakain ka na. Pinakro. Bebe, hindi ka Bebe, Bato ko sa bato. Left side kami, left side. Hawakan. Ang taga-naga. Masarap nga, masarap kasi ito. Di na ako magkakanin. Ito yung pinanggabihan ko. Nak, bitawan mo muna yung ano mo. Ang ano nga. Lagi na lang. Sabi pag pinakakain ka, kumain. Meron ko na lang nito eh. Lagi na lang naka-tablet. Nakalimutan kumain. Wag mo muna itong kunin na. Tataguan ko muna yan. Wala rin kain. Dapat nga naligo ka eh. Alis tayo. Shout out. Tamang family. Oh, amo. Sabi ka mo kagagan, ako ng mga kamang. Hindi na mo, hindi ito binabihan ng tablet saka kakakain ng kanin. Nalo kayo. Nakalimutan mo yung kain mo. Ibsara mo kain ko nag-init na ba? Alam mo na. Tayo. Kain po tayo. Mga paring Jason. At yung mga tao sa labas, pagkaroon mo lang tanggalin yung sarado kasi bumalik daw yung bagyo. Mo
Kakrusin. Kakrusin. Kanina, nalilito ka na kasi dito tayo dun sa neighborhood. Dun tayo matulog. Hmm. Ang ganyan kumakain parang din sabi ni Kuya Arnie. Ano to? Saging. Pupunta kasi kami dun sa neighborhood, dun sa lugar ko. Kasi yung tinatawagan na nga ako nung tita ko. Kasi manghihiram kami ng mga kaldero, kalyasi. Kasi bukas yung last night daw gagamitin. Tapos hindi ko masagot, naka-live. Saka Samar family sa San Roque. Swerte. Gusto rin isang tasa. Kuha pa. Ano kaya pang maligo yun? Gapon, hindi ka na maligo. Doon sa TV, saray ka sa ano? Saray ka sa Taguig. Baka Bagong Bayan. At kung anong Ramson.
kanin mo. Ayoko. Hindi ako lang magano. Magsalabas di kayo nainitan. Kuya rin. Shoutout sa pumasok ng silence viewers. Sabi na kaya rin eh. Umuwi na sila ni Ini. Ang pwede niyo pong, pwede niyo puntahan yung channel ng kapatid ko. Awawin Nene and Kasingkin. Ay yung ano, Facebook page ng kapatid ko, si Bunjing. Ito, Bunjing. Ayan, out na tayo. At nga, madali na ako. Kaya tawagan ko muna yung ano, yung tumatawag sa akin. Kasi baka naghihintay sa akin eh. Ay, pause ko. Ayan po, maraming salamat sa mga pumasok sa live. At sa mga nag-comment, nag-like. Ayan. Bye-bye.